Nong, mapait ka raw ah. Mga payatang puta. Pag-ingay talaga. Okay. Kailangan yun para May yung transition. gago yung vocal cords mo. Warm up yun. Puta. Tangina, singer Grabe ka pala, Regine. Oh, syempre. Tangina. Ano tawag sa episode na to? Manok na gawa sa harina, take 1! So kung nagti-tiktok ka, malamang nakita mo na yung nag-trending na, ano yun? Yung karne, chicken meat na gawa sa harina, di ba? Medyo, ano mo yun, medyo kakaiba yun para sa ibang tao, di ba? Matindi talaga yun, na totoo lang. Pero ang totoo niyan, matagal nang ginagawa ng mga monghe yun eh, sa kung saan-saan parte ng mundo. Kasi, ayaw nilang kumain ng animal protein and siguro abundant ng wheat sa kanila. So ang tawag dito ay, Satan. Hindi yung tito ko ha. Yung, basta, Jerome, lagay mo yung spelling dito. S-E-I-T-A-N. Diba? Parang may sasabihin mo, spelling. So basically yung seitan nga ay gluten lang yun na makikita mula sa harina, no? And madaling-madali lang siyang gawin. Sobrang basic lang, walang sukat-sukat na kailangan. Ba't nilalangaw ako? Naligo naman ako. So kung hindi ka man vegan, malamang hindi mo alam to. Pero hindi naman ibig sabihin nun hindi mo na siya, pwedeng apply. Baka naman sakali lang gusto mo magbawas ng animal protein, definitely lower calorie itong protina na to, di ba? Hindi man tayo nagpapapaya tulad ko. Sabi, pumapayat daw ako. Lamon naman ako ng lamon. Hindi ko alam kung paano nila nasasabi yun, di ba? Mabuti na rin lang na alam mo to para kung sakasakaling gustuhin mo na, pwede mong simulan anytime, di ba? And ito nga ang main ingredient natin, no? Uy, Ano yan? cocaine yan na. Bread flour. Harina, explain ko mamaya kung bakit ito. Sabi pala ng attorney ko, kailangan ko palang sabihin to. Kailangan ko pala ng disclaimer na hindi ito vegan. Hindi vegan tong gagawin natin. Kasi malamang meron kaming, gamitin mga animal products. Ang chicken powder, hindi yan vegan. Ang patis, hindi yan vegan, di ba? Pero pwede nyo siyang gawing vegan sa version nyo. Konting-konting testing lang, no? Pero again, hindi ito vegan. Ito ay, ano yung tamang term? Plant-based, siguro. Yun na lang. So, tara, gawin natin yun. Bread flour ang gagamitin natin, no? Sabi ko harina, pero mas maganda kung specifically, bread flour ang gagamitin natin. Kasi mas mataas ang protein content nito, and di ba ang gagawin nga natin is i-extract natin yung protein mula sa harina. 12 to 15% ang protein ng bread flour kumpara sa all-purpose flour na meron lang 10%. Pero ang totoo niyan, oo, optimal gamitin ng bread flour. Pero actually, kahit anong harina pwede nyong gamitin dyan. Kasi tatanggalin din naman natin ang starch, matitira ay protein. So, use what you have. Kahit anong harina, pwede yan. Use what is available. Ang isa pang ingredient na kailangan natin ay, Jerome, tubig yan ha. Tubig. Dahan-dahan lang natin lalagyan ng tubig to hanggang mag-form siya ng, medyo maayos-ayos na dough. Wala nang sukat-sukat, pero dahan-dahan lang kasi mahirap magbawas. Mga salitang binitawan, di na maibabalik yan. Joke lang. Ayun, galit ulit si Ian. Na-triggered po. Triggered si Ian, di ba? Eto na yan. Hindi pa pala. Eto na yan. Roll outro. Lagay lang ng tubig as needed. Kailangan magmukha siyang bread dough. Yan. Yung nakikita nyo strands na yan, yan yung magiging strands ng chicken natin mamaya, pare. Yan na yun. Tulad niyan, sumobra yung tubig. Pagkatulad ko kayo na hipokrito, dagdag na lang kayo ng harina. Ano pa nga ba magagawa? Magagawa natin, di ba? Ngayon, kailangan ngayon natin siyang inedit sa lamesa. Make sure na malinis. Make sure na hindi tinulugan ni Ian yung harina, yung lamesa nyo. Sorry. Kaya kailangan nyo ng konting harina lang para lang manid siya ng maayos. Ngayon, hindi naman kailangan to na sobrang ganda ng kneading. Kasi hindi naman natin to i-form na tinapay eh. Kailangan lang natin na ma-develop ang gluten. Ay, kaya tayo na-demonetized eh. Tarantado, gluten, hindi putang ina, nasabi ko pa rin. Please don't demonetize us. We are just cooking. We're a proper person. Proper person. Parang muscles mo lang yan pa nag-workout ka, di ba? Pare? Oo. Mas tumitigas. Yun. Diba? Mas matigas na muscle, mas maganda daw yun eh. Siyempre.
Gusto mo yung matigas? Oo naman. 2021 na bakit? So, makancel? Hindi. Okay lang naman matigas sa akin eh. So mga 5 minutes na akong nagdi-need and eto na yung itsura niya. Hindi pa siya tapos siguro. Kailangan natin to at least 10 minutes siguro. Diba? Nakakapagod to, oo. Pero wala kailangan natin gawin to eh. Although pwede mong i-shortcut yung method. Di ko alam kung masasabi mong shortcut eh. Kasi paliwanag ko lang saglit habang pinapanood nyo kung nilalamutak tong dough na to. Dalawa kasi ang paraan para ma-develop ang gluten. Isa is agitation, etong ginagawa natin ngayon, and isa is time to let it sit, di ba? So basically, kung ayaw mong mapagod, ang gagawin mo lang is, yung tulad na ginawa natin kanina, hinalo lang natin sila dito hanggang magmukhang, basang harina. Tapos i-ref mo siya ng at least 8 hours, di ba? Madi-develop ang gluten nun. So, hindi ka mapapagod, pero hindi ko rin siya makonsider na shortcut. Kasi, imbis na 10 minutes lang, naging 8 hours. So, bahala ka na, di ba? Kung anong trip mo. Pero binigyan lang kita ng option, di ba? Okay talaga yun pag maraming option eh. Minsan nga okay din na option ka eh. Ay. Hindi pa siya sobrang kinis, tulad ng pag gumagawa ka ng tinapay talaga. Pero for our purposes, okay na to. Ngayon, tulad ng muscles mo na dinevelop, kailangan din ito magpahinga. So, i-rest mo siya ng at least 1 oras, takpan mo lang para hindi magtutong. Ano mo yun? Magtutong yan pag nahanginan eh. Hindi naman siya aalsa tulad ng ibang bread kasi wala naman siyang yeast, diba? So, rest na muna natin to. Okay. Malipas ang 1 oras, eto na siya. Wala naman nagbago, nag-flatten lang siya ng konti, diba? Kung makikita nyo ganyan, pag stretchy siya, yan yung gluten. Diba? Gluten ha. Apo. Yan yung gluten na dinevelop natin kanina. Demonetize. So ngayon, tatanggalin na natin yung starch. Uy. Huhugasan na natin yan. Diba? Tayong tubig dito. Hugas-hugas din. Hugas-hugas din, di ba? Parang masarap. So basically, babanlawan lang natin to. Yan. Kita nyo pumuputi yung tubig. Para ka rin naguhugas ng bigas niyan. Tinatanggal mo yung excess starch, di ba? So yan, tulad na sinabi ko kanina, pag maputi na yung tubig niya, at papalitan mo ng bago. Yan. Siguro pwede mo tong kusutin sa lababo mismo. Mas madali siguro yun, palagay ko. Diba? Pero dito na lang tayo kasi ayaw namin i-adjust yung camera. Ngayon, etong tubig na to, since pure starch siya, na may tubig, palagay ko, pwede natin itong gamitin tulad ng ginagawa nating cornstarch and water mixture. Diba? Subukan natin mamayang gamitin niya kasi mayroon tayong palalaputin ng mga sarsay, diba? So yun, hugas na ng hugas dito, siguro mga 4-5 hugas. Diba? Hugas-hugas din talaga. Ito na siya. Ang laki na nang nawala sa kanya kasi nga, karamihan ng mass niya, ito na, starch na wash out na. Pwede nyo pang sagarin to ng sagarin hanggang maging clear kasi yun sa culinary school, ginawa namin to. Dumating kami sa point na talagang magiging, hindi naman clear, medyo translucent siya. Ganun yung magiging dating, hindi ganyan. So ngayon makikita nyo, may mga strand siya. Yan yung mga gluten na dinevelop natin. Ngayon, yan din yung magbibigay ng strands doon sa karne, di ba? So ilipat lang natin ang lalagyan para hindi kadire. Medyo dugyot yung lalagyan natin. So meron na tayong protina dito, no? Blank slate, 'di ba? Ayan siya, oh. Medyo weird siyang tingnan, pero ako rin naman medyo weird tingnan, pero pinapanood niyo pa rin ako. Ang maganda dito ay pwede siyang pasukan ng kahit anong lasang gusto niyo, no? Dahil pwede siyang inide, ayan nyo. Pwede siyang pasukan doon talaga sa loob na hindi yun naman pwedeng gawin sa normal na manok o karne, 'di ba? Kasi kailangan mo i-marinate, 'di ba? Ito, pwede mong papasukin sa kanya yung lasa talaga. And yun ang gagawin natin ngayon pagkatapos namin maglinis. Titimplahan natin ang ating karne, asin. Konti-konti lang. Sakto lang kasi, ano mo yun, sasarasahan pa naman natin yun. Garlic powder. And konting mushroom powder. Yan. Yung mushroom powder na yan, yan ang mag-a-act as our chicken powder. Diba? Kasi ayaw natin malagay ng chicken powder yan. Kasi, ano mo yun, sinusubukan natin gawing plant-based lahat. Pero kung meron kayo mabibili, and meron nito, sure ako, may nakita na ako nito sa FB Market. FB Market. Basta kung saan online store man lang na plant-based chicken powder. Ganun. So, meron nun na hindi yun malayo sa katotohanan. Pwede kayong gumamit nun. Ngayon, kung hindi naman issue sa inyo na gumamit ng chicken powder, okay lang yun kasi feeling ko naman, kung ang gusto mo lang is maging healthy, okay lang siguro gumamit ng normal na chicken powder. Tapos ito yung pinaka main protein mo, no? Mas lasang manok pa siya. Syempre, paminta. Kami naka-peppermill ngayon kasi si Ian hindi naman nagdikdik. Sorry po, boss. Incorporate lang natin yung ano.
Timpla. Ayan. So, ito na siya. Kung makikita nyo, ayan, oh. Meron na siyang hibla-hibla rin. Sorry, hindi pala kita sabi ni Ian. Ayan. Meron na siyang hibla-hibla rin. And palagi ko yan ang mag-a-act as, yung hibla nung manok natin. So, tuyin natin. Let's go. Lagyan natin ng not the oil of my choice. Ayan. Olive oil. Kasi ang chicken oil ay galing sa manok. Ayan. Ayaw niya nun. Pag medyo mainit na ang ating pan at si Ian ay nagwawala dun sa kuha ng gamit, pwede na nating ilagay ang ating gluten or ang ating fake meat. Hindi man fake meat, veggie meat. Kung ano man pwede tawagin dyan. Plant-based chicken. Kaya na bahala. Kuha lang kayo ng konti and medyo siguro i-form nyo na parang chicken breast. Pirituhin lang natin hanggang yung maprito siguro. Pwede na siguro siya ibaliktad. Feeling ko hindi ito ang tamang gamit. Mga ba siyang chicken? For me hindi. Pero bigyan natin ng pagkakataon pa. So lulutuin lang din natin to hanggang mag-brown pa ng konti yung kabila and bubuin na natin yung sarsa nito. Itong step na to, hindi naman talaga to para maluto ng tuluyan yung manok kasi hindi natin maluluto yan, makapal yan. Kailangan lang natin itong bigyan ng, syempre, mayard, di ba? Pusta. Kasi itatrato nga natin siya parang karne, di ba? So yan siya. Hindi ko alam kung mukha na siyang karne para sa inyo, pero bigyan pa natin ng pagkakataon. Di ba? Walang taong may deserve ng second chance sa totoo lang. Niniwala ako doon. Walang taong may deserve ng second chance. Kaya ngayon, kung ikaw mabibigyan ka ng second chance, siguraduhin mo. Totoo yun. Alam mo yun, like, magpasalamat ka na binigyan ka ng check kasi walang taong may deserve niyan. Paano pag third chance? No? Anong gago ka? Ekis na yan. Ekis na yun. Tandaan nyo yan mga bata, walang taong may deserve ng second chance. Kaya pag ikaw binigyan ka ng second chance, swerte mo. At wag na wag mong sisirain yan. Olive oil uli, same pa na lang. Meron tayong pinaghalo-halo ditong sibuyas, bawang, and luya. Okay na, lagyan yung tubig. Soy sauce, brown sugar, ibalik nyo na doon yung pinirito nating seitan. Hindi si Satanas ha, seitan ang tawag dyan. Diyan ko yung babanggitin ko yung salitang seitan nga, lagay mo yung spelling. Okay, magalit na naman na lola dyan. Ayan. At lulutuin lang natin to doon sa ginawa nating mixture. Ginagawa natin to para maluto ng tuluyan hanggang loob yung ating seitan, yung ating veggie meat, gluten, di ba? And para rin mabigyan pa ng konting, pagpasok pa rin ng lasa sa loob. After siguro mga 30 to 40 minutes, ito na siya. Okay. Kung mapapansin nyo, lumaki siya, pero hindi, iimpis yan. Kailangan natin palamigin ng konti yan eh. Ako, pakiramdam ko para siyang karne, pero malalaman natin mamaya. Naman natin mamaya. Ayun ang mukhang karne para sa akin. Palamigin lang natin ng konti to. Tapos yung sauce, tapusin natin. So itong natira, tapusin natin. Buuin natin yung sarsa. Lagay lang tayo ng konting tubig. Tapos ilagay lang uli natin mga nilagay natin kanina. Toyo, brown sugar. At palalaputin natin to gamit yung sinabi ko kanina. Yung pinaghugasan. Ayan o, tinan mo pare. Start siya, no? Uy. Pag ginayot mo siya sa ilalim, nagsisettle down siya sa ilalim. Parang cornstarch siya, di ba? Nagsisettle down yun, di ba? Pag iniwanan mo. So, parang ganoon talaga siya. So, para rin walang sayang, ito na yung gamitin natin pampalapot, di ba? Mag-aakala may cocaine. Liquid cocaine. Sa harina, di ba? Hey, Joe. Awa ng Diyos, no? Lumapot naman siya na maayos-ayos. As in-adjust na rin namin yung timpla niyan. Dinagdagan ko ng konting alat, dinagdagan ko ng konting tamis. And that's it. Ano yung inyong mabilisang sauce. Sasalain lang natin para lang hindi makalat mamaya. Lupit to. Kung tanginan to, nagsasala lang, malupit. Wala lang. Ganun kasi akong tao na-appreciate ko yung small things. Sana all na-appreciate yung mga small things. Ano buset ka. Ayan. Tara, plating na tayo. Kunyari diet. Diet, tinan mo yung kanin, diet. Hello, diabetes.
Sesame seeds na lang para pumasa. Oo. Hindi, meron pa doon berde para pumasa tayo. Pangit pa rin. Alam mo yung pangit ka na, hindi ka pa sure kung masarap ka. Okay ba? Okay lang. Ang kita yung mga kapawisan ko dyan. Ninong ng maasim talaga. Seitan, teriyaki. Pwede ba natin sabihin yun, di ba? Teka lang! Pa isa lang. Wait lang. Paisa? Anong paisa? Paisa, tapos di mo na ako te-text ulit. Pero mas mukha siyang torta. Medyo mukha siyang torta. Yan, no? Sa totoo lang, first time kong gumawa nito sa gantong application. Alam mo yun? Dati nakapaghugas na kami ng dough. Pero, alam mo yun, para ma-isolate namin yung gluten. Pero hindi ko maalala kung bakit namin ginawa yun eh. Pero eto, gumawa ng plant-based na karne, first time ko lang din talaga. So kayo, magagawa nyo rin to ng first time nyo, di ba? Pero tingnan natin yung quality. Yeah. Tignan mo nga kung luto na yung morko na ito. Hindi siya singlapit sa karne ng inaasahan ko. Okay, and tingin ko it's too much to ask na magkaroon talaga ng, malapit na properties itong plant-based na karne sa bahay ko lang ginawa ganun kasimple. Diba? I mean, marami mga plant-based na karne na ngayon pero matindi na yung level of technology nila eh. Ako, dito lang sa bahay eh, diba? Masarap siya in a sense na satisfying siyang kainin. Hindi siya, hindi siya yung lasang harina. Hindi ganun. And hindi rin siya like, hindi mo pakiramdam na kumakain ka ng tokwa or gulay. Hindi ganoon eh. Talagang iba siya. Protina siya. Medyo matabang nga lang and siguro yung tabang na yung kasalanan namin yun, di ba? Ayan o. Uy, putik mo, di ba malaglag po? Medyo malapit naman siya sa karne, di ba? So pag kinain mo siya, nandun din yung feel, yung bite. Alam mo yun, yung kunat ng karne talaga. Pero, alam mo rin hindi siya ganun. And yun nga, feeling ko, hindi mo pwedeng hanapin talaga 100% na ganun yun. Or baka may mali lang sa prosesa natin, hindi ko alam. Pero meron pa tayong isang method para gumawa ng seitan na hindi nyo na kailangan mag-rest at mas mabilis yung paraan, di ba? Ano natin? So nagawa na natin yun, nakita natin na posible nga na gumawa ng meat replacement gamit ang harina and madaling-madali lang siya. Ngayon, kung ikaw talaga ay kumakain ng karne, tulad sinabi ko kanina, baka hanapin mo yung feel ng karne talaga, di ba? And baka hindi mo rin masustain. Ngayon, subukan nating gumawa ng as close as we can get sa tunay na karne, di ba? So gumamit tayo nito. Vital wheat gluten. Yung vital wheat gluten ay yun mismo, yung gluten na ginamit natin kanina. Wala lang siyang starch. Yung harina kanina, sabi ko, 14% protein siya. Samantalang itong vital wheat gluten, this is 80% protein. Diba? So, wala na tayong tatanggalin dyan. Yan na yun mismo. Ang kailangan na lang natin gawin ay ilagay yan sa lalagyan at maglagay tayo ng tubig. Wala na rin sukat-sukat kasi hahanapin nyo lang naman yung texture na tulad ng inano natin kanina. Pare, bilis. agad! Ang bilis. Ganun katindi, pare. Diba? Grabe, speed lang. Yung speed lang, diba? Ngayon, dahil nga ang gusto natin mangyari, palapitin siya sa manok. Gagamit tayo ng, syempre, paborito natin chicken powder. Oo, hindi na siya magiging vegan. Pero yun nga, ang ginagawa nga natin dito is ilalapit natin siya sa quality talaga ng manok na hinahanap natin, diba? And ininid na lang natin to para mapasok yung yung timpla, diba? After nating manid na maayos, siguro naman ayaw nyo akong panooring maglamas ng matagal. Cut mo na iyan. At dahil na-compose na ni Ian yung camera dito sa kalan at ayaw namin ibalik doon sa sangkalan, dito ko na lang gagawin yung isang step na nakalimutan kong gawin. Diba? Ito yung gluten natin. Gluten. Ito yung gluten natin na nilagay natin chicken powder, pinahaba natin. Ngayon, syempre Ang haba pinahaba. ng gluten. Ang haba talaga ng gluten ko. Gluten mo ba mahaba? Hindi, sakto lang. Sakto lang gluten mo. Oo. Pero okay. Gluten ko mahaba na masarap. Anyway, itong gluten natin na to, para lang mas mabigyan siya ng strands, alam mo yun, para mas lumapit siya sa karne. Meron akong nakitang step, ibubuhol daw siya. Ay. Ayan o, ibubuhol mong ganyan. Mas maraming buhol, mas maganda. Oo. Hirap tanggalin yan pag dinihol din. Oo. Ba't nakaganong ka pa? Hindi, ang hirap kasi buhulin eh. And, yan na siya. And, prep na natin, lutuin na natin. Okay, meron tayo ditong tubig na medyo kumukulo na. At maglalagay tayo dito ng
Kamintang buo. Ito trato talaga natin ito na parang karne ha. Dahon ng laurel. Focus, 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 focus. Yan. Sibuyas. At dahil gusto nga natin na pinakamalapit sa quality ng karne ang magawa natin, syempre, paborito natin chicken powder. Cocaine. Yummy cocaine. Kulay cocaine. Tapos, pwede natin ilagay ang ating karne. Ito ngayon siya. Kung makikita nyo, mas mukha siyang karne. Mas malapit siya sa katotohanan. 'Di ba? For siguro 30 minutes, 40 minutes, makakapa nyo naman eh. Siguro after mga 30 minutes, ito na siya oh. Look. Boom. Yan, lumaki. Pero naging tokwa. Hindi, ganyan lang talaga yan. Ganyan lang talaga yan. Maya-maya, paiimpisin natin yan. Siguro tuwing pa natin for, mga 10 minutes pa. Biniligtad natin. After nung sumunod na 10 minutes, boom, ayan na siya. Ang laki na ano. Malaki pa sa ano Sa ano? Saan? Nilagay ko kanina. Kasi nag-expand nga siya. So, kailangan natin gawin dito is, ay, lumiliit na agad siya. Oh. Donut ang puti. Uy. Ay. Ayos yan ah. Oh. Walang-wala ka ba? Walang-wala ba, pre? Mula nung ano? Giyang na giyang. Yanggi na yanggi ka ba? Kuha ka, oh. So, subukan natin palamigin to and sana magmukha pa siyang mas karne mamaya. So, nung lumamig, eto na siya. Mukha ba siyang karne? Di ko alam. Medyo? Alam mo yun? Mukha siyang Medyo. nuggets na hilaw pa. Oo, mukha siyang nugget. Para siyang pinakulo ang chicken breast. Yun. Para siyang pinakulo ang chicken breast. Ngayon, medyo makunat siya. Oh. Tingnan natin kung makikita natin yung hibla na pinilit natin buuin kanina. Ayun, no? Yun no. Ayun, no? Oo Diba? nga. Para nga siyang karne. Yung manok. Ayun, no? Barrio. May hibla siya, oh. Diba? So, structurally, medyo kuha. Okay. Meron siyang vibes ng karne. Mas vibes nito yung mas karne yung vibes nito kaysa dun sa kanina. Pero ang problema dito, medyo makunat ng konti. Konti lang naman. And pagka tinimplahan mo to, yung si Luna oh. Pagka tinimplahan mo to, ano mo yun, pwede talaga siya. So, hanapan natin ang application to. Tara. Sa pangalawang version natin ng seitan, Uy. gagawin natin yung kanton. Siyempre, dahil may chicken powder na, hindi na tayo matatakot gumamit ng mga, ano mo yun, animal products. Diba? Hindi to sa pagiging ipokrito, hindi naman sa ganon. Gusto ko lang ipakita na, Ipokrito. ipokrito. Gusto lang ipakita na ganon na nga. Chicken oil, diba? Lagay tayo ng ganyan. Kasi ang veganism, may levels yan. Kala mo, alam yung sinasabi, no? De, basta, bahala kayo. Ito ang ating seitan. Tapos, hiniwa-hiwa lang natin yung strips. Sige, gisa na natin. Aray. Tapos, lagyan natin ng bawang na hindi ko napapakita sa inyo para hindi ko nadamputin. Sorry, sibuyas pala. Tapos, dahil malakas naman ang apoy natin, pwede natin lagyan ng bawang yan. Diba? Pero kung ang gamit nung apoy, yung pambahay lang, medyo may hirapan ng konti. Diba? Tapos, carrots. Repolyo. Teka. Medyo mainit pero titiisin ko Parang manok na manok oh. Di ba? At this point, pwede natin lagyan ng tubig. Toyo. Oyster sauce. Seasoning na hindi nyo alam yung brand. Si Icarus. Oh, Si Hinebra. si Icarus yan pare. Flying too close to the sun. Oh, ganon. Tapos yung kanina nating starch, di ba? Yung pinaghugasan ng ating seitan number 1. Aray ko po. Init nun. Ako gusto ko yung sa kanton ko yung ganyan. Yung medyo mahilaw-hilaw pa yung yung noodles. Hindi yung sobrang maganas, yung taba na ng lomi. Yung parang kumakain ka ng crunchy noodles, yung kababasa pa lang. Wow. Yun yung gusto ko. And that's it, pare. Kanto na. Ayusin nilang natin yung timpla. Oo nga na Sprite, lalagyan ko Sprite to. Para short order lang sa Goryo. Nabutan ba yung Goryo? Oo naman. Di nga, saan yun? Nakakain na ako sa Okada eh. Anong Okada? Goryo, yung karinderan sa may hulo. Yung short order doon. May Goryo kasi akong alam sa Okada. Magandang restaurant.
Hindi alam yun. Hindi, tinutukoy ko yung Goryong... Diyos ko. Ang bata ngayon. 30 years ang agwa at Ang ina. Goryo mo Okada ang puta. Goryo mo kanto. Goryo Kanto. Sorry Pasensya na. Hinchay. Puro F na kukuha ko. Fasado. Pasado. Ayan ang ating Seitan. Pansit Canton. Diba? Diba natin pare? Minsan parang gagawin ginagawa natin. Hihilahin ko papunta dito pero mamaya pag kumain ako nandito pa rin. Kasi ginagawa lang natin tanga yung audience So ito ang ating Seitan Pansit Canton. Diba? Ano ba siya normal na Pansit Canton? Teka, overexpose iyan no? What? Ayusin mo nga. Baliktad gago. Sige pa. Yan. Taas mo konti. Yeah, okay na yan. Diba? Normal na Pansit Canton pero ginamitan natin ng karne na gawa sa gluten, di ba? Tingnan mo natin yung kanton. Normal na kanton. Normal. Ang toka talaga tong asong to. Ano? Definitely nakatulong yung pagdadagdag ng mayard sa kanya para mas maglasa siyang karne. Diba? Pero yun nga, tulad sinabi ko kanina, maano siya, medyo matigas ng konti. Diba? Konti lang. Pero meron pang isang paraan, actually, para makuha pa natin yung gusto talaga natin na texture ng karne. Tara. Ano ang natutunan natin doon sa dalawang ginawa nating ang natutunan natin, meron 3 components ang seitan. Gluten, starch, at tubig. Ngayon, kung maa-adjust mo yung 3 yun, 'di ba? Doon mo makukuha yung texture na gusto mo. 'Di ba? Pero paano mo yun gagawin dun sa first method? Hindi mo naman kontrolado kung gaano karami starch yung kumakatas pag inuhugasan mo siya, 'di ba? Paano? Ang gagawin mo, ganto, iyan. Paano nga? Kuha ka ng Vital Wheat Gluten. Lagyan natin 'yan. Maglalagay ka ng starch, corn starch. Diba? Kasi sa gantong pamamaraan, kontrolado mo siya. Ngayon, yan. Gusto ko yung sagot mo. Ngayon, kung ikaw talaga ay medyo seryoso dito sa ginagawa mo at gusto mong makuha yung tamang texture para sa'yo, I suggest timbangin mo ang lahat na ingredients na gagamitin mo and every now and then, pag gagawa ka, i-adjust mo. Ang i-adjust mo lang naman ay 3 ingredients, di ba? Madaling-madali yun. Pero for our purposes, hindi rin ako nagsukat kasi ngayon ko lang naman gagawin to Bukas sa bukas, kakain ulit ako ng manok Diba? So, meron tayo ditong cornstarch and tawag dito gluten. Pag hinalo natin to, this is basically flour na, 'di ba? Flour na to, pero high protein flour, super high protein flour. Oo. So gagawin natin to, kaya ito ang ginagawa natin pala kasi para hindi na tayo mag-knead. 'Di ba? Nakakapagod yung kneading tsaka yung resting Ito, pag tinubigan mo, mag na agad. Nalagad siya. 'Di ba? Tapos ang boxing. Ako ng boxing talaga. Gusto ko itang suntukin. Tingnan nga natin kung kaya pa niyang umabsorb ng tubig. Testing lang natin. Ano nangyayari? Napupunta lang dun yung starch natin. So okay na to. Okay na ako dito. So gawin lang natin yung ginawa natin kanina. Titimplahan natin ng chicken powder. At isasalang natin doon sa tubig. Pakita mo na yung tubig para hindi natin pakita yung method. Nakita na nila kanina yun Yan, may kumukulong tubig kami dyan. Sasalang lang namin dyan. Tulad ng ginawa namin kanina. And papakita na namin sa inyo yung resulta para hindi na pa ulit-ulit pinapanood nyo, di ba? Parang audience retention natin mataas. Yun. Pansin mo pre. Hindi siya masyado na maga. Kung makikita mo, medyo mas, feeling ko mas mukha siyang karne ng konti. Pero, isa pa doon is, mas malambot siya. Hindi tulad kanina talaga, konti na lang, Islander na alam mo yun. Islander baka naman. Kundi na Rambo na. Oo, Rambo. Baka naman. Rambo baka naman. Sira na yung chinelas ko. Oo. Konti na lang, habananas na Bananas. Habananas baka naman. Yun. Ayan Mas maganda yung pagkahibla niya. Ayun, para talaga siyang chicken breast Yes. Ating wakwakin. Init. Init gago. Init. Wakwaka pa dyan Wakwakin natin. Naman talaga masarap mainit sa loob. Anyway. Tingin ko napatunayan natin dito na yun nga, yung 3 variables na yun, kukontrolin nyo na ng konti, baka makuha nyo yung... Uy! Lumo So, hindi na namin kukunin yung texture na tingin namin okay. Kasi, kailangan nyo matikman Kailangan kayo ang gumawa para sa inyo Pero, ang maganda dito, pwede nyo pa rin siyang hula-hula kasi katulad kanina pinakita natin na hindi siya hihigop ng tubig pag hindi niya nakaya. 'Di ba? Napansin mo 'yon? Napansin mo 'yon, 'di ba? So, ang idadagdag nyo lang talaga is starch, 'di ba?
Magkaroon kayo ng ratio, siguro 1:3. Hindi ko alam. Kayo bahala. Basta hanapin niyo yung texture na okay para sa inyo. No, pare, oh. Yun, no. So ngayon, anong pwede natin gawin dito? Ano nga ba? Pakain kay Luna. Hindi, tara. So, napag-decision namin ni Ian na himayin siya pang chicken sandwich. Yung chicken sandwich na na may mayonnaise, ganyan. Ay, medyo mahirap lang siyang hiblahin, no? Pero nakukuha, ano? Manok yan, men, di ba? Ang galing. Tinistis nating pagkahirap-hirap, sinubo mo lang. Bakit? Ano ba hindi pwede isubo? Ay, So, ito ang ingredients ng ating Satan sandwich. wow. Ang ating chicken, lalagyan na natin dyan. Tapos meron tayo ditong carrots, diba? Konti lang. Para lang may konting lutong. Meron tayong sibuyas dito, pino. Meron tayong dill pickles. Pwede rin kayong gumamit ng pickles na matamis. Pero, hindi eh. Talagyan lang natin yun ng mayonnaise of your choice, no? Pwede kayong gumamit ng kahit anong mayonnaise. Ako, I prefer the Yamete kind. Yan. Konti lang. Okay. Hindi ko alam pero ako kasi ayoko ng sobrang mameyo pag gagawa ng chicken sandwich. Gusto ko parang salad pa siya, yung datingan. Diba? Yan. So, titimplahan na lang natin to ako. Lalagyan ko pa ito ng konting sugar, konting paminta, tapos ipalaman na natin. Sabi ko kay Ian, bumili ng tasty. Binili ito. Sabi mo yung masarap, tasty, di ba masarap? Mukhang masarap eh. Pare, tagal na natin nagbablog, wala pa rin tayong bread knife. Tapos, ano lang, typical na sandwich lang, diba? Lagyan natin yan. Ay, hindi typical yan. Typical na sandwich, pahid eh. Wala naman eh. Konting paminta, konting tabasco. Uy. Tabasco, di naman kayo nanonood, pero baka naman. That's it, pare, sandwich. Tikman na natin to. Satan sandwich, pare. Hindi, ulitin ko hindi satanas sandwich Yung satan na plant-based meat na ginawa natin. Masarap siya, una sa lahat. Diba? Kasi, na-feel niya yung purpose ng manok na magkaroon ng protein dun sa loob ng spread. Alam mo yun? Tulad nung sa pansit kanina, maraming kasing components eh. Kaya pag nagamit mo na siya as ingredient, mas nag-work siya. Pero, bilang mag-isa, like, nyari kakainin mo siya as is, medyo, hindi kasi talaga siya karne. Alam mo yun, hindi kasi talaga siya karne. Si Luna, kinakalabit na ako. Pero ang pinakagusto kong maintindihan nyo dito, hindi siya magiging parang karning-karne. Pag nanonood kayo ng mga ibang videos tungkol dito, sasabihin nila, wow, karning-karne talaga, manok na manok talaga. Baka ma-disappoint lang kayo. Hindi, this is still a replacement. This is still a substitute, a healthier substitute, di ba? Si Luna ay galit na. Siguro dapat na namin patayin to kasi tatabigan mo na naman yung tripod, 20 ka, di ba? So, yun nga. Gluten lang yan, pare. Huwag ka ma-pressure.